afternoon. Good afternoon. We're gonna make assist hooks, no? Assist hooks sa slow fall na mga jigs. So, this is my first time doing this. So, if ever may mga mali sa ginawa ko, I am open for suggestions. Just write in the comment, no? So, ito po yung mga kailangan natin, ha? So, ito. What we need is yung Kevlar, no? Kevlar cord tawag nila. Tapos the split ring, kailangan din natin yung split ring, the hooks, no? Number ano po ito, number 2 na hook, no? Tapos I really don't like this ano, yung iba yung ano, yung split ring. Okay na din yan, that will do the job. Tapos you will need the pliers here, the pliers, dalawa yan kasi we'll pull both of the, ano, i-pull natin yung both end ng ano, hooks para ma-stretch yung Kevlar. Tapos sa shrinkable tube, shrinkable tube, you need gunting, ito yung mga jigs. Tapos ito na, may nagawa na tayo, no? Kita lang natin paano gawin, no? I'm a beginner, no? This is my first time doing this. Tapos you will need a line. This is 8 pounds line. Hinahanap po yung 6 pounds ko, di ko mahanap. So ito na lang yung gamitin natin. Tapos the most important thing is yung antiparab, anchuhos para makita mo yung maliliit. Okay, so sige, simulan na natin. Ito pala yung nagawa natin kanina, no? Yan niya. Ito yung ginawa natin. Sayang wala yung ano, wala yung orange colored na shrinkable tube. Mas maganda sana tingnan. Yan, no? Aha. This is a slow fall jig. Pag jig mo ganyan, pag angat, pak, hihiga yan, flutter, angat, flutter na naman, no? Ito yung slow fall. Hopefully makadali tayo ng ano, kahit anong isda, kahit tiki, diwit, ganyan, no? And yan, yung taas, ha? Marami na ako natusok, maraming beses na ako natusok, yan. Yan po. Tapos yan. Kims. Tapos yan. Kims, diba? May na. Okay. Lagyan natin ng braided yung ano, base niya para maging ano, stopper, diba? Okay. Comment lang kayo kasi beginner ako. If you have any suggestion, I am open, no? Yan. Okay. Tapos twist natin. Okay. Yan po. Then simulan natin sa ulo. Kailangan talaga kasi baka hulos. Hulos. Tapos takbo natin sa baba, yan, mas as possible makover talaga yung ano, yung Kevlar, no? Yan, sakit ng mata ko, kailangan talaga yung anchos. Yan. Kems, ito nyo, diba? So ilak na natin, lock. Yan po, ha? Ayoko makikita pa yung mga silver, so ano talaga natin yan, cover talaga natin yan, ha? Lock na natin, ha? I don't know, this is how I do it, this is how I lock it, no? Ganyan lang, simple as that. If mali ako, tell me para turuan mo kami. Ito tawag nito is BT, no? Ito BT nut, no? Tawag nito sa Bisaya pa, buot nut. buot nut yan, okay? Tapos pwede natin tarin. Okay, yan na po. And then okay, tayo na shuglo na naman, shuglo. Okay, no, take note ha, sa pababa talaga yung ano, ha, para hindi hindi aakyat yung shuglo.
Tapos konti lang, huwag masyadong marami para hindi mag lama-lama. Yan. Okay? Then tell me if saan ako nagkamali. Yeah. So, tama. Pasok mo dito. Okay? Okay. Yan. Okay? And then with the use of maltang gun. And shake yan. Itas. Okay. Mas maganda sana pag orange, di ba? Okay na din yan. That will do the job. Okay, try na. Pasok mo dito mga master, ha? Pilitin mo lang kasi ayan. Okay, napilit na. Yan, di ko na. Okay. Ito, okay. Yan. Saan yung split ring? Split ring. Last na pala ito. Wala na tayong gawin. Split ring. Tapos here. Then, ibikangkang mo yan. Tapos, shit. Okay. So, kunin natin yung dalawang natin. Tire. Both ends. Maghilaan tayo. Make sure na make sure na hawakan mo na mabuti, baka pag hila mo matanggal, pupunta sa kamay mo. Okay? Kagibanshin technique. Yan po. Itaya mo niya. Yan. Okay? Yan po. Okay? Hiwi. Bahala na. Hiwi. Okay na. Nobody's perfect. Okay. Yan. Done. Dumating na po yung pinakahihintay natin. From good catch, pet malo, no? Wow, may swivel. Dalawang swivel. May na lang. No? Pet malo, 100 grams. Tapos ito. Yes, love. What? Wait lang. Yes, love. Ito po. Candies, no? Good catch nga ba ito? Try nga, no? Hopefully makadalo tayo. Thank you pala sa dalawang swivel na free. May na lang kasi wala. Okay.